Bop, bop. Sa Kapampangan, ibig sabihin na angkol. Pero para sa amin, ibig sabihin pamilya. Bro! College days, nagsimula sa simpleng trip. Food trip lang pag may libre, ganun kasimple. Tawa hanggang gabi, kwentuhan walang preno. Di pa alam noon may bubuo palang eksena. From classroom stress to real life grind, hinahanap ang pahinga ng isip at mind. Gusto namin yung layo sa realidad, kaya nagkasundo, tara mag-camping na agad. Lumayo sa ingay ng mundo, hanapin ang tahimik na totoo. Sa ilalim ng bituin at puno, doon namin nakilala ang sarili namin, bro. We are the Bop Bop Campers, the stars and fire. Peace and nature, that's the only desire. Simple and boring, sabi nila sa trip, pero dito kami nagiging legit. We are the Bop Bop Campers. Kahit saan makarating, bundok man o bukal, walang kayang pumigil. Kahit gaano kalayo, ganong katatarik ang daan. Bop Bop Campers. Sama-samang lalaban. Sama-samang lalaban. Ngayon kung saan na kami napapadpad. Basta may tent, okay na agad. Camping lang, relax with the trees. Hangin sa mukha, instant inner peace. Pasok na rin RC crawlers, RC trail. Pulong sa putik, walang fail. Kanya-kanyang hilig, walang iwanan. Kahit anong henerasyon, welcome ka dyan. May tong bawat isa, walang ate. Pati tagaluto, taga-setup, taga-kape. Di kami perfect, pero solid ang samahan. Sa apoy at kwento, dun kami nagiging tunay na darang. Di kami sosyal, di rin magarbo. Basta totoo, walang peke, walang plastiko. Kahit anong trip mo, basta may respeto ka. Isang rule lang bro, huwag kang kupal, di ba? We are the Bop Bop Campers, the stars and fire. Peace and nature, that's the only desire. Simple and boring, sabi nila sa trip, pero dito kami nagiging legit. We are the Bop Bop Campers. Kahit saan makarating, bundok man o gubat, walang kayang pumigil. Kahit gaano kalayo, gaano katarik ang daan. Bop Bop Campers. Sama-samang lalaban. Sama-samang lalaban. Kung gusto mong sumama, yung Victoria, basta Outfit check. Ito. Box raid. Naman yung comment. Pangkay ng 30 mo. Wow. Train tayo. Box raid. Ano yan, TL? Panita na si TL magkakatol. Pangangas. Ibang trip to, Ibang trip mo. pare. Dito kami ngayon sa Angeles Tol pala Canta. yung trip ni Tiyo ngayon. fire. Peace and nature, that's the only desire. Simple and boring, sabi nila sa trip, pero dito kami nagiging legit. We are the Bop Bop Campers. Kahit saan makarating, bundok man o gubat, walang yayang pumigil. Kahit gaano kalayo, gaano katarik ang daan. Bop Bop Campers. Sama-samang lalaban. Sama-samang lalaban. Doon na kami ngayon, no? Tignan mo kami, oh. Meron na yata akong tan lines eh. Meron na, sir. Bop Bop Campers. Yeah, Put you on the trail, campus to the hills. let's go! Dati-rati sa campus, pangarap lang ang bit-bit. Ngayon sa trail ng buhay, tayo ay dikit-dikit. College days, tawanan sa Hawaii, walang mintis. Ngayon may asawa at anak na pero game pa rin sa trips. Trabaho man ang duty, oras man ang kalaban. Bop Bop Campers, di kumukupas, di nawawalan. Simpleng food trips sa tabi, solid ang saya. Di kailangan ng grande, basta't walang kaba. Bop Bop Campers on the move. Sa ganda ng kalikasan, doon ang aming groove. Out of reality, peace of mind ang habol. Sa bawat trail at akyat, doon nagbubuklod. Bop Bop Campers on the move. Sa ganda ng kalikasan, doon ang aming groove. Out of reality, peace of mind ang habol. Sa bawat trail at akyat, doon nagbubuklod. Yeah, Bop Bop ang
nalalagpak, bawat hakbang may impact. Nature is the healer, gubat ang aming takas. Bonding kasing tibay, walang pwedeng bumutas. Appreciate the simple things, motto namin to. Pagod sa akyat, ngiti pa rin sa photo. City noise, we pause, woods fire, we spark. Bop bop, lifestyle, good vibes ang mark. Hamong mabigat, Basta schedule selyado, lalabas lahat. trail mode activated. Higit pa sa hobby, ito'y way of life. Sa mundong magulo, ito ang highlight. Respect the trail, respect nature's peace. Sa bop campus, troubles find their ease. Kaya kung tito ka na, tara't sumama. Adventure ng buhay, walang maiwan na kasama. Pop campers on the move. Sa ganda ng kalikasan, doon ang aming groove. Out of reality, peace of mind ang habol. Sa bawat trail at akyat, doon nagbubuklod. Pop campers on the move. Sa ganda ng kalikasan, doon ang aming groove. Out of reality, peace of mind ang habol. Sa bawat trail at akyat, doon nagbubuklod. Sisig. Meron pa dun sa amin. Ano sisig? College days nagsimula sa simpleng trip. Food trip lang pag may libre, ganun kasimple. Tawa hanggang gabi, kwentuhan walang preno. Di pa alam noon may bubuo palang eksena. From classroom stress to real life grind, hinahanap ang pahinga ng isip at mind. Gusto namin yung layo sa realidad, kaya nagkasundo, tara mag-camping na agad. Lumayo sa ingay ng mundo, hanapin ang tahimik na totoo. Sa ilalim ng bituin at puno, doon namin nakilala ang sarili namin, bro. We are the Bob Campers on the stars and fire. Peace and nature, solid desire. Simple and boring, sabi nila sa trip, pero dito kami naging legit. We are the Bob Campers. Kahit saan makarating, manugubat walang kayang pumigil. Kahit gaano kalayo, gaano katarik ang daan. Sama-samang lalaban. Ngayon kung saan na kami napapadpad. Basta may tent, okes na agad, camping lang. Relax with the trees, hangin sa mukha, instant inner peace. Pasok na rin Orsi crawlers, Orsi trail. Gulong sa putik, walang fail. Kanya-kanyang hilig, walang iwanan. Kahit anong henerasyon, welcome ka dyan. May ka bawat isa, walang arte. May tagaluto, taga-setup, taga-kape. Di kami perfect, pero solid ang samahan. Sa apoy at kwento, dun kami nagiging tunay na tahanan. Di kami sosyal, di rin magarbo. Basta totoo, walang peke, walang plastiko. Kahit anong trip mo, basta may respeto ka. Isang rule lang bro, wag kang kupal, diba?